Ang problema sa taong may matigas na ulo ay hindi niya nalalaman na gayon siya. Ang isip niya ay laging nakatuon sa sarili, sa gusto ng sarili, sa gusto niyang mangyari kahit na siya ay sinasaway. Upang huwag maging matigas ang ating ulo, ang Diyos ay nagbigay ng maraming babala sa Biblia. Madalas ang babala ay kaugnay ng kanyang mga utos. Isa sa mga babala ay ang sinasabi ng Kawikaan 29:1. Ang madalas na sawayin ngunit ang ulo ay matigas ay biglang mababali at wala ng lunas. Ang may matigas na ulo ay makasalanan na hindi nalalaman na siya ay nagkakasala. Dahil wala siyang layunin na sumampalataya, ang ebanghelyo ay natatalokbungan sa kanya dahil binulang ng diablo ang kanyang pag-iisip upang huwag niyang makita ang liwanag ng ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo. Nagtitipon siya para sa kanyang sarili ng puot ng Diyos na tatanggapin niya kasama ng lahat ng mapapahamak sa araw ng paghuhukom. Ngunit hindi pa siya hinuhukuman ngayon. Ang Diyos ay mayaman sa kabutihan, pagtitiis at pagtitiyaga. Hanggang ngayon ay sinisikap ng Diyos na akayin siya patungo sa pagsisisi. Napakayaman ng kabutihan ng Diyos. Kung kailan dumarami ang kasalanan, ay lalong dumarami ang biyaya ng Diyos upang ang kanyang biyaya ang maghari sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Ang pagmamatigas ng ulo ay kapalaluan na siya ring kapalaluan ng diablo. Kahit ang diablo ay hindi Diyos, itinaas niya ang kanyang sarili bilang Diyos. Ibang-iba ang Panginoong Hesukristo. Siya, bagamat nasa anyo ng Diyos, ay hindi itinuring na isang bagay na dapat panghawakan ang pagiging kapantay ng Diyos, kundi hinubaran niya ang kanyang sarili at kinuha ang anyong alipin na naging katulad ng tao. At palibasa'y natagpuan sa anyo ng tao, siya ay nagpakababa sa kanyang sarili at naging masunurin hanggang sa kamatayan, maging sa kamatayan man sa krus. Tayo ay nanlulupaypay at nabibigatan dahil sa ating kasalanan. Gamitin natin ang panlulupaypay at kabigatang ito upang aminin na ito ay dahil naging matigas ang ating ulo sa pagkakasala. Lumapit tayo kay Jesus. Sinasabi niya sa atin, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nanlulupaypay at lubhang nabibigatan, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at may mapagpakumbabang puso, at makakatagpo kayo ng kapahingahan para sa inyong mga kaluluwa. Sapagkat madaling dalhin ang aking pamatok at magaan ang aking pasan." Ibig ng Panginoong Hesus na tayo ay magkaroon ng maamo at mapagpakumbabang puso gaya niya. Kung tayo ay may gagawing anuman, gawin natin ito sa kapakumbabaan at magkaroon tayo ng pag-iisip na gaya ng sa Kanya. Kung magkasala, huwag muling patigasin ang ulo. Ipahayag agad ang kasalanan. Kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, ang Diyos ay tapat at banal na magpapatawad sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan. Huwag panghinaan ng loob. Ang Panginoong Hesus ang gumagawa upang makapamuhay tayo na matuwid. Pakumbabang ipagkatiwala ang buong pagkatao kay Jesus. Kung magkasala, si Jesus ang ating tagapagtanggol sa harap ng Ama. Siya ang kabayaran para sa ating mga kasalanan at hindi lamang para sa atin, kundi para din sa kasalanan ng buong sanlibutan. Magpakumbaba.
Ang Diyos ay sumasalungat sa mga mapagbataas, subalit nagbibigay ng biyaya sa mga mapagpakumbaba. Pasakop tayo sa Diyos, labanan natin ang Diablo, at siya ay lalayo sa atin. Lumapit tayo sa Diyos, at ang Diyos ay lalapit sa atin. Heart of Jesus, meek and mild, hear, O hear thy feeble child, when the tempest's most severe. Heart of Jesus, hear. Sweetly will rest on thy sacred heart, never from thee, oh, let us part. Hear then thy loving children's prayer, O heart of Jesus, hear. Make me, Jesus, wholly thine. Take this wayward heart of mine, guide me through this world so drear. Heart of Jesus, hear. Sweetly will rest on thy sacred heart, never from thee, oh, let us part. Hear then thy loving children's prayer, O heart of Jesus, hear. When I draw my parting breath, when my eyes shall close in death, then, sweet Jesus, be thou near. Heart of Jesus, near. Sweetly will rest on thy sacred heart, never from thee, oh, let us part. Hear them.